Ngayon sa pineapple juice, saka isang ice cube. Dalihan mo, ha? What? Wala ka bang balak mo? Umuwi? Ay, malabo. Para ano? Para balik sa pag-aabi? Ba't ka ba? Balak mo balik doon? Mahal naman. Wala. Eh, hindi kaya ka marunong sa buhay eh. Kailangan, lalaro ka. Tignan mo ko. Kasi tingnan sa mga tira, ay nakapagpunta ko. Kung nag-talk sila namin, kami mas nagagitong sa akin. Ano mo? Kahit siya, sa boyfriend ko. May question boyfriend. Oo, hindi lang yun. Pati baka ang boyfriend, may pwede din. Kasi ang papasok ko ng kwarta. Ha? Hindi ba ito? Iba na ngayon eh. Nagsikat ako isa. Kasi sabi mo ko na. Pwede ba yun? Yung mga boyfriend mo? Ayun nga ito eh. You're gonna poop on the table. Mainam. Dahil marami nag-aabot.